Actually mga kakulat na nakakita kita cellphone no? Color blue nga cellphone ang keypad. Nagpungko kami ni Andre kag ni Moy Moy. Gawla tulat kami isang tao. Nga actually dumutamo tao sa obal. Mabala mo man ang tao anong ginapangita no? May madulaan. 30 minutes na kami kapungko sa God. May nagapangita sa ano sa cellphone nga galuko-luko. Di timing nga kasi manuwa taman. Taga to si Tito ano yo, ang gadaga na nakaluab. Actually ara sa gapadulong. Pag ginapa kami talaga tong kuo, gapangita ang isang tao, nga gapanilag-nilag. Nakita na mo lang iyang ano, cellphone dito sa punta, color blue. Amo ni siya ho. Na si Tito, tama. Shout out lang kay Tito. Dito lang mo nakita sa ano, sa ice cream man dao. Ay, kulpun. Nasipaan ko, nasipaan ko. Actually, ginapa kami talaga pungko-pungko. Sige to. Ay, plata ng motor ko blaos. Kulang yung raling plata. Gano'n tulad kami sa tawag, kung sila matawag. Tiyam ako, may malawagin niya. Sige. Moto si Tito, ginulit siyang cellphone, keypad, kay wala man may garing mo. Pag wala ko man ginpatay, kay para kung may magtawag, ulit ka. So, yung cellphone na madula na, pero ang pinaka-importante dira ang, ano, ang mga number, kag mga messages, no? Amo gina pinaka-importante sa mga amunang kabutang nga madula sa tao. Shoutout sa tanan-tanan, good vibes silang Gasilot Vlog.